Yung mga tinatanong mo naman, laglagan ka. Sa retention ako sa content na to, guys. Actually, hindi ko alam kung may challenge siya. Before they got there, it all started with 1, 2, 3, go. Hi guys! It's me, Dea! Daryl, and welcome to Welcome to Daryl Vlogs, episode 4. Wala, audience kami this time! Maraming salamat sa studio audience. Audience, Konti lang, dalawa konti sila. lang. Dalawa pala. Ngayon ang gagawin namin, true or false challenge ba yun? Or Nakita ko kasi ito sa true or Insta. false challenge ba? Wala. Actually, hindi ko alam kung may challenge siya, pero basta tinatawag nila true or false. Nagbigay sila ng mga assumption nila Yes. tungkol sa atin. Tapos Oo. sasabihin natin kung true or false challenge ba? Wala. Paulit-ulit kong sasabihin sa'yo. So, palakpak mga audience! You would rather wait for the one you love to become established first or be with him or her until he becomes, ano siguro, successful or what? False. Oo, false. False naman for me. Kasi like for me, ay gusto ko yung mag-grow kami together. Kasi pagka kunwari bumbo na siya or established na siya, parang mahirap na mag-meet ng halfway. Meet me halfway, right up the... So kung may mag-a-adjust, ako yung mag-a-adjust. Diba? Ikaw. False din. Kasi yun din. Same din sa sinabi mo. mag-grow kami together. Kasi pagka kunwari boom or established na siya, parang mahirap na mag-meet ng halfway. For me lang kunyari may yung love interest mo, successful na bago ka pa naging part ng buhay niya. Mahirap na yun i-express kung gaano ka ka-sincere sa kanya. Kasi nandun na siya eh. Pero kung binigyan nyo ng chance yung relationship habang nag-grow din kayo sa careers niyo, and then eventually naging successful yung tao na gusto mo, at least napatunayan mo rin sa kanya na kahit hindi pa siya ganun ka-successful, nandun ka na Sa times na down, yes. So for me, false. Mas gusto kong maging part grow ng process together. na yun. Sabi na sa sarili na, ay, ito na yung taong pakakasalan ko. Ikaw? Ikaw muna, ako kanina muna. Hindi true. Ano yung comment sa gilid? For me, once pumasok ka sa relationship, nag-invest ka ng emotions doon, nag-invest ka ng time, nag-invest ka ng effort. Lagi na lang ako nag-e-effort. Parang ang hirap naman na nag-invest ka ng buong pagkatao mo, tapos hindi mo naman din pala, you look forward na siya na talaga. So, I'm not the kind of person that likes to waste time. Sa akin, true naman. Siyempre, especially pagka babae ka, di ba? Gusto mo yung tao na mafe-feel mo na secured ka na, di ba? Hindi like financially or sa status ng life, kundi yung mafe-feel mo na talagang willing din siya. You know deep in your heart na gusto mo talaga. Kung sino man yung partner mo ngayon, buhok ka talaga. Parang sana siya talaga. na. Oo. Yes. So, yes. Sa akin, true. Iniwan ang Voices of 5 para sa The Voice. Ay, ngayon, i-reveal ko na ang isa sa mga studio audience. Oh, Jerlyn! Ng prueba. False po yan. Hindi ko iniwan ng Voices of 5 para sumali sa The Voice. In fact, dapat season 1 pa lang kasali na ako. Learn down ko kasi nakapag-record na kami ng Voices of 5 ng album. Kaya mas pinili ko yung Voices of 5. Season 1 pa lang ng Voice. Bago pa ako sumali sa season 2, medyo nagkalabuan na yung Voices of 5 kasi merong dalawang members na gusto na mag-focus sa day job or maghanap ng ibang work. Si Johan parang nag-focus na sa pag-breed ng aso. Si Dre parang alam ko, hindi ko matandaan kung ano parang nag-sound engineer na siya sa hit or before pa nun, basta meron na siyang ibang Work. Buo pa rin yung Voices of 5 that time, pero iba-iba na yung members. Kumbaga, nung time na sumali ako ng The Voice, hindi na yung Voices of 5 talaga yung perform that time. So, hindi ko iniwan ng Voices of 5 para sa The Voice. Malambing kay Boss Da. Ikaw sumagot para dyan, babe. True naman. Oh, malambing talaga ako, guys. Except 3 days before and after period. Menstruation. Welcome to the period club. Wala na ang Daryl natin. True or false? Hindi ko siya masasagot Kasi? kasi it's up to them to answer that if it's true or false. Because? Kasi hindi naman ako yung Daryl natin. I hope it's false. Pero hindi ako yung makakasagot niyan kung wala na yung Daryl Natics. Kayo po yung makakasagot niyan. Ayan, may mga viewers tayo sa show na Daryl. So guys, kayo na ako sumagot. Yes. Para kay Daryl. John! Okay. Daryl Natics ka, di ba? Aha. So, wala na ba ang Daryl Natics? Nandiyan pa. I'm so proud of you. At least, matakaw sa food si Kuya Daryl. Ako nasasagot, guys, true.
True, sagutin ko rin. Yung tipong kala ko hindi niya mauubos, pero nauubos na talaga yung pagkain. Kaya pag kumakain kami, ayaw niyang may mga tira-tira kasi ayaw niyang masasayang yung pagkain. Loves beach. Ako, true. True. Laking Palawan ako sa Mm. tricycle lang namin yung beach. Ang sarap, no? Ako naman guys, baligtad. Laking bukid ako, laking probinsya na walang dagat. Malayo yung dagat sa lugar namin, kaya luxury siya, babe, pagka nakapunta ka ng dagat. Dea is a good place. Yung mga tinatanong mo naman, laglagan, kasal. Oo, nakakaloka yung Ano naman mga yan? tao. Detention ako sa content na to, guys. Ako na sasagot po. Silosa si Dea. Ito lang, trolls. Akong selosa na reasonable, two. Akong selosa na, Wala sa lugar. ano na, hassle na yung nakakabisit na false. Okay. Thank you. Gagawa kayo ng Can't Say No Challenge. True. Kaya abangan niyo yan, guys. Iniisip namin kung paano namin siya gagawin. Kasi di ba typical na yung mga mall, tapos like, papabili. Ayaw kasi namin ng ganun kasi titipid kami. Kasi may pandemic po. Yun talaga yung reason. Nagsimula ang career sa singing contest. Sinabi ko yung career, Kailan start ba ka na nag-start ng yung earning. career? Oo, totoo. So hindi, banda. Banda. Ang ako naman, nag-start siya, actually sa pag-gig. Oo. So false Banda. pareho sa amin. False pareho sa Kasi amin. sa bugban, hindi sa contest. Okay. Malakas humilik pag tulog. Hindi ko alam, tulog ako eh. Hindi, ikaw sumagot. Tulog eh. Yung ako, narinig mo naman ako, hindi ako naman. May time na ano, na humilik ka. Hindi Oo. kumain tayo. Oo. Pero hindi naman malakas. Pero hindi. Pero hindi malakas ang hilik. Ikaw naman, hindi malakas ang hilik. So, hindi. Never tumingin sa ibang lalaki or babae while together. False. Tumingin ka? Babe! False. Ba't ikaw tumitingin ka rin sa ibang lalaki kung kasama tayo? Dapat para pa nga yung sinasabi. Gwapo na may tsura. Hindi, like, siguro yung point nito is like tumingin like in a romantic. Wala namang sinabing ganun. Hindi Wala adagdagan ba? mo. Tumingin lang naman yung sinabi. Okay. Wala naman eh. Hindi naman niya In-specify. kinuha eh. Hindi ka naman selosa masyado eh. Ah, Sakto lang. Mali pala, false. Selosa siya. nakakaisindi naman kami. Galing sa ating kaibigan na si Jenny! Oh! Hi! Hey! Jenny, Ayun, yo! sabi niya, muntik maghiwalay. True. True. Pero sa relationship talaga namin, never kami naghiwalay pa. Di ba may mga ibang couple na pull off, naghiwalay kasi kakabalikan. Kami ni Daryl never. No, true yun. Muntik. Pero we decided to You both love to travel. True. Truest. Ayan. Ang sarap kasi naman talaga mag-travel. Ako nakakalungkot lang. Noong time na na-appreciate ko yung pag-travel, shortly after that, pandemic na. Ngayon, gustong gusto kong bumalik sa Korea or Japan. Pero kahit pa paano, babe, ang dami na rin yung napuntahan mong Dahil sa bansa, diba? pag-perform, pero iba yung, iba yung pumunta ka. Vacation. Na vacation Oo. talaga. Although Kasi- masaya rin naman yung pumunta ka sa ibang bansa para mag-work. Kasi lalo na kung yung work mo, gusto mo naman, sisinging, performing. Pero iba rin yung vibe pag Oo. pupunta ka sa isang, Kasi sa pag isang lugar nag-work na. ka, diba? Inisip mo, masyadong- kasi inisip mo yung tuloy mo sa stage, yung kakatayin mo Kasi hindi ka masyadong Oo. maka all Oo. out sa energy mo. Unlike kasi- yung parang nagpunta tayo nila Jess sa Korea. So, yun lang ang mga sinend ng ating mga friends. Meron na tayong 30.3k subscribers. Thank you Yeah! guys! Nag-enjoy kami sagutin yung inyong mga haka-haka Haka-haka. assumptions tungkol sa amin. At guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming vlog channel at Layer Vlogs. And please help us. Sana makakuha rin kami ng silver play button dito sa channel. Ayan. Maraming Thank salamat. you guys! Ang bagal yung ganun. Kailangan natin